Mahigit isang dekada nang nagpapatakbo ng karinderya si Amelita Macarangal sa Makati. Gusto niyang palakihin pa ang kanyang kapital sa pamamagitan ng tinatawag na investment funds. Pero, ala, hindi ko naintindihan masyado yung gano'n. Aminado si Amelita na ang alam lamang niya ay maglagak ng pondo sa kanyang savings account na kumikita lamang ng wala pa sa kalahating porsyento bawat taon, malayo sa 3%'ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Ayon sa Bank of the Philippine Islands, 5% lamang ng mga Pilipino na may deposit account ang naglalagay ng pera sa investment funds. Kaya gumawa ang BPI ng isang board game na tinatawag na ROI or Race on Investments. Ito'y para matutunan ng marami kung paano pwedeng makamit ang mga mithiin sa buhay tulad ng magandang edukasyon, pamumuhay at pagre-retiro sa pamamagitan ng tamang pag-i-invest sa mga bond at equity funds. Ang ROI ay nilalaro ng 4 hanggang 6 na tao. Ang bawat isa ay makakakuha ng 10,000 piso bawat ikot na parang buwan ng sweldo. Ang pera ay magagamit sa pagbili ng mga bond at equity funds. Ang bawat isa ay mag-uunahan sa pagkumpleto ng 6 na pit stop. Yun nga lang, maraming pagsubok ang kailangan kaharapin ng bawat isa. Our goal here is to overcome these challenges and park your investment funds such as the bond and equity funds into life pit stops, which represents the life goals that we have to overcome. May mga pagkakataon na tila pumapabor sa iyo ang kapalaran at mayroon namang sadyang hindi sineswerte. Of all, target player loses all cash in an investment that promises 50% return in 30 days. So cardholder gets all the cash of the target player. Wow! It is actually a simulation of real life situations and what affects the decision making in terms of when you reach one's goal. Manalo man o matalo, ang mahalaga raw ay magamit sa totoong buhay ang mga aral na napulot sa nasabing laro. Rex Remitio, CNN Philippines.